Hi guys! So, welcome back to my channel. And for today's video, gagawa tayo ng buko pandan. So, ito yung mga kailangan natin. Ayan guys, so first, kailangan natin lang ng buko. Ayan, so dalawang buko yung gagamitin natin. Pero kung gusto nyo naman ng mas konti, pwede rin naman. And so, gagamit din tayo ng pandan. Ayan. Isang pandan yung gagamitin natin. Pero kung wala kayong pandan, pwede naman kayo gumamit ng pandan extracts. Ayan, so gagamit din tayo ng evaporated milk. Ayan, so nilagay ko masya dito sa baso, pero kahit anong brand, pwede natin gagamitin. Ayan, so gagamit din tayo ng all-purpose cream. And gagamit din tayo ng condensed milk. Ayan, so isang can yung gagamitan natin. And kahit anong brand, pwede natin gamitin. Ayan, so gagamit din tayo ng cheese. Ayan, kahit anong brand, pwede. So gagamitin natin guys, isang buong cheese. Pero kung gusto niyo naman, pwede naman kahit kalahati lang. Ayan, so gagamit din tayo ng 1 cup of sugar. Gagamit din tayo ng Mr. Gulaman. Ayan, so dalawa yung gagamitin natin. Ayan, walang flavor to guys. Color green lang. Pero kung gusto nyo naman na may flavor na buko pandan, pwede. Gamit din tayo ng sabaw ng buko. So nilagay ko na siya dito sa pitcher. Ito yung magsisilbi natin tubig kapag lutuin natin yung gulaman natin. Ayan, kailangan natin ng casserole. Ayan, nalagyanan. Dito natin ilalagay yung gulaman natin. Kuchilyo. Gagamit din tayo ng chopping board. Bowl. And of course, yung panghalo natin. So, yun ang lahat ang mga kailangan natin. Let's start! Ayan guys, for the first step natin, ayan, gamit itong Mr. Gulaman natin. Ayan, dalawa yung gagamitin natin, ilalagay natin siya dito sa ating casserole. And then, kapag nalagyan natin yung Mr. Gulaman natin, ang next na gagawin natin is mag-a-add tayo ng 1 cup of sugar. Ayan, then maglalagay tayo ng sabaw ng buko. Ayan, 5 baso yung gagamitin natin. Ayan, kapag nalagay na natin siya, ihahalo natin siya mabuti. Ayan, so... Ayan, so isasalang na natin siya. Tara! Ayan guys, so sinalang ko na siya and kapag kumulo na siya, pwede na natin ilagay yung dahon ng pandan. Ayan guys, so pwede na natin ilagay yung dahon ng pandan natin. Ayan din. Kapag nalagay na natin siya, ihalo natin siyang mabuti. Ayan guys, so kumulo na siya. Ayan, maya-maya, pwede na natin siyang ilagay sa ating lalagyanan. Ayan guys, so pwede na natin siya ilagay sa ating lalagyanan. Okay, so ito na yung ating gulaman. At meron ako itong lalagyanan. Dito natin ilalagay yung gulaman natin. Ayan guys, pag nalagay na natin dito yung gulaman natin, mag-aantay tayo ng 2 hours and isa-set aside mo muna natin siya. 2 hours later. Ayan guys, so pwede na natin siyang slice. Ayan, so isa-slice na natin siya. Thank you.
Ayan guys, so after natin ma-slice yung gulaman natin, isi-set aside muna natin siya. And mag-slice tayo ng cheese. Ayan, isang buong cheese yung gagamitan natin. Ayan guys, so after natin ma-slice yung cheese, gamit itong bowl natin, ilalagay natin yung evaporated milk natin. So kahit anong yan, pwedeng pwede. So isang cup yung gagamitin natin. So pag nalagay na natin yung evaporated milk natin, next yung ilalagay natin is yung all-purpose cream. Ayan guys, so pag nalagay na natin yung all-purpose cream, ang next na ilalagay natin is yung condensed milk natin. So kahit anong brand, pwedeng pwede. So yung gagamitin ko guys is yung 380 grams na angel condensata. Ayan guys, so ihahari natin siyang mabuti. Ayan guys, so next natin is ilalagay natin yung buko natin, but before that, ayun, nagamit tayo ng plastic container. Pero optional naman, pwede naman kahit hindi. Okay, so ito na yung ating buko pandan and ilalagay natin siya sa ref ng 3 hours. 3 hours later. Ayan guys, so ito try ko na siya. Sarap niya. This is sobrang creamy and sakto lang yung tamis niya. Guys, kung gusto niyo itong video na to, don't forget to hit like, share, and subscribe to my YouTube channel. See you on my next video. Bye!